Magandang gabi mga kapatid. Naririnig niyo na ba ako? Opo, mahal na hari. Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Ako'y natutuwa na kahit papano ay ako ng panahon na pumasok sa inyong training. Is this a training or study? Kahit ano pa to, tawag niyo sa program na to, ako'y natutuwa. At nagkaroon ako ng pagkakataon kahit paano ay makasama kayo. May tatlo akong mensahe na gustong iparating. Unahin ko lang itong napanood ko sa, hindi ako sure kung ito ay Davnor, yung mga tribo na nagsasamba sa parang sa ibabaw ng burol. At ang pinagsasamba nila ay isang kubo. Sinong nakakaalam nito kung saang lugar ito? Ako'y I had mixed emotions. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko, pero kanina pinapahanap ko na kay Bro June kung saang lugar ito. Davnor po, mahal na king na hari. Okay, salamat sa impormasyon. Gusto kong ipabigyan ng top priority kahit bukas mapadalhan ng budget para iayos yung kanilang pinagtitipunan. Medyo gawin matibay ang mga haligi, ang bubong, masemento ang sahig. Kasi napansin ko may mga bata pa silang kasama doon. So, pasensya na kayo at ngayon ko lang ito napanood. Ako nagkaroon ng time. Pero looking forward, gusto kong puntahan itong mga tribo na ito kasi ito na yung pinapahanap ng Aba. Tipunin ang mga tupa. So, nandyan na sila. So, kailangan ng nating agapan at tulungan. Maraming salamat sa effort ng priest kung sino ang pumunta doon. Yung Sisi, congratulations. I am very happy, very happy. Paki-extend, iparating nyo ang aking masayang pagbati na sa pinuno ng tribo. Dalangin ko na matipon din sila bilang paghahanda natin sa kingdom dahil sila talaga itong kumbaga sa mga characters, sila ito yung mga pinaka importante kasi sila yung talagang lumayo sa masamang doktrina na hatid ng mga relihiyon. Sila itong umiwas. So, sa Sisi, kung sino ang Sisi dyan, pagkipag-ugnayan kayo, hindi ko na yan idadaan sa board. Ako na magdidesisyon. Ipaayos ang HOP ninyo. Yung nakita ko, lagyan nyo ng facility na kahit papano yung mga bata may maiinom doon. Kung may pagtitipunan kayo, kung kakain kayo, meron kayong lugar. Nakita ko talaga siksikan sila at yung pinagsulatan nila ng kanilang mga awitin ay mga papel lamang na hindi matibay. So, tingnan natin kung ano
ang pwede nating mai-ano doon, ang maitulong kung within this week, kung makikipag-coordinate ang CC, parilisan ko kayo ng pondo, ayusin nyo yun. Ipasemento nyo ang sahig. Pagtulong-tulungan nyo, pagkasyahin ang ipapadala kong budget. So, yan ang ano ko. Sana nandito yung CC. Nandito ba yung CC? Opo, The mahal na North hari. Eastern po. Nakataas po ang kamay niya. Okay, okay. Sige, tingnan ko nga. Anong pangalan niya? Ano po, Nimuel Garces. Nimuel. Mm. Yes po. Nimuel Coordinate. Okay. Nasaan ka? Magandang gabi po aming kamahalan. Kami po ay natutuwa po sa binalita niyo sa amin ngayon. Sige bro. Bukas. Pero may tanong lang po o may paabot lang po. Medyo malaki-laki pa po ang problema doon, kamahalan, kasi po wala pa pong karsada. Hindi pa makapasok yung mga sasakyan at saka kung ano man yung mga materialis na ipapadala doon na mahirap kasi hindi pa nakaabot ang sasakyan doon. Yung motorcycle na tawag na habal-habal yung sinasakyan. Si Prince Robert Passion po, nagapunta nung pagkasama namin pagpunta doon. Nakita nila yung sitwasyon namin. Siguro sila si Prince Robert magkapagpaliwanag sa inyo ng maayos. Sige, mag-usap kami later on. So, ano ang gagawin natin? Ano ang local na material na available na pwede nating gamitin para palaki-lakihin natin ng kunti yun? Kahit mga retaso or native material, bumili tayo para hindi kayo siksikan yung sahig. Kung hindi makakapasok ang materialis, gaya ng semento, siguro kahit mga yung anuhan natin, pantayin yung lupa o kung paano. So pag-usapan natin, magpadala ako ng budget kasi parang pinipiga ang puso ko na makita kayo sa ganun. Hindi ko akalain na kalagayan yun doon. May itatanong lang po muna ako, kamahalan, kasi po nung nagpunta si Prince Robert doon, yung lugar na pinakita na sinasabi niya na doon daw magtatayo ng SOP, doon sa taas ng panubaran ng mga tribo, yung sinasambahan namin nung isang araw. So, gusto niya doon daw sa taas, doon daw maggawa ng halaran at saka SOP. Ayaw niya daw doon yung tinatayuan ng tribo. Yung mga tribo naman doon, sila yung nagtatrabaho, nagtatayo, sinusuplayan lang namin ng pagkain. Sila talaga yung gumagawa noon. Ganito na lang. Pagkaisahan ninyo kayong mga members dyan kung saan ang posible na pwedeng pagtayuan. Ang importante, kahit temporary yan, meron na. May magagamit kayo. Kahit sa bandang huli na lang tayo maghanap ng yung pang-permanente ninyo. Basta ang importante, meron kayo, hindi pa aalisin. Walang magpapaalis sa inyo, walang magpapalaya sa inyo. So doon natin muna ilagay. Kasi parang ko doon, hindi siya sapat kung medyo masama ang panahon na andun kayo, ilipad ang bubong, yun ang tinitingnan ko. So hanap kayo ng kung basta kahit pa paano matibay, na hindi kayo mababasa doon. So, yan, pag-usapan nyo. Desisyon nyo, magpapadala ako ng kung bayanihan ang gagawin, mas maganda para hindi na kayo gagastos, pagkain na lang. Ganun. So mag-usap na lang tayo, bro Nimuel, isama mo ang ACC mo
Kung may elder ang tribo, isama mo. Kung kasamahan na natin, kung may chieftain, para maayos ang kalagayan. So, yun lang. Bro Nemuel, salamat at nakita kita. Okay po. Kamalam, maraming salamat po talaga. Isaayos muna yun. Isaayos natin. So, ang pangalawang mensahe ko, ito ay patungkol sa mga ipinapakalat sa social media kasi alam ko maaapektuhan kayo. Magkakaroon kayo ng pagdududa kung sila ay inyong pakikinggan. Unang-unang ipinapakalat ngayon ay tungkol daw sa mga damit ko na mga mamahalin. Ito ang sabihin ko sa inyo mga kapatid. Nandyan ang ating Aba. Ako'y hindi ko alam kung magkano inaabot ang damit ko at hindi ko rin alam kung saan galing ang pera niyan. May mga nagdo-donate po. Ito para sa susuotin ng hari, ganito, ganun. Hindi ko po talaga alam. Dumarating sa akin, isusuot ko na lang. Dahil ayaw nila na ang hari ay mukhang kawawa dahil hindi tayo igagalang ng ibang tao. So, kaya ako ito sinasabi sa inyo para inyong malaman na wala po akong winawaldas na pera para sa mga damit ko. Hindi po galing yan sa mga tithes. Hindi po galing. May mga tao na sadyang nagbibigay para sa damit pero hindi sila nagpapakilala. Hindi ko sila kilala at hindi ko alam kung magkano inaabot ang damit. Pangalawa dyan ay ang setro. Milyon po ang halaga ng setro pero hindi ko alam kung sino ang gumagastos para gawin yun. Hindi galing sa mga tithes. Kaya huwag kayong maniniwala dyan sa mga pinapakalat. Yung corona, hindi bababa sa 5 milyon ang halaga niyan. Pero hindi rin po galing yan sa bulsa ng kawan. May mga nagdo-donate na ayaw magpakilala ni hindi ko rin kilala. Yan po ang totoo dyan. Ngayon, itong mga nagpapakalat ng ganyang chismis ay mga naiinggit lamang. Yun ang totoo. Yung isa gusto siya ang magsusuot. Kaya pilit akong sinisiraan. At dahil walang magawa, ang iba ay gusto pa akong ipaligpit. So yan ang nakakalungkot. Dahil alam nila na oras na magkaisa na ang mga tribo at bumangon ang kingdom, isang malaking propesiya ang matutupad. Diyan sa Book of Revelation. At nangyayari na yan. Unti-unti nangyayari na. Nasa panahon tayo ngayon na kung paanong naitayo ang kingdom noon, ganun din ang nangyayari ngayon. May struggles talaga. Dadaan talaga tayo sa matinding pagsubok. Yung mga kaaway gusto tayong i-infiltrate at pabagsakin. But hindi na yan papayagan ng Aba dahil ito na yung panahon para sa atin. Ito na ang panahon para sa mga tribo upang makabangon sa kahirapan. Padating na yun. So tuloy-tuloy lang sa mga tribo, sa mga chapters. Kung merong mang i-impluwensya dyan sa inyo, latiguhin nyo na. Kung may darating at magtuturo ng kung ano-ano, lalo na't galing sa mga kora, wag na po kayong makikipag-ut-utan, latiguhin na ninyo. Kung ayaw nilang sumunod sa covenant, wag na silang mag-impluwensya pa. Yan po ang isa sa dalawa sa aking habilin. Pangatlo, noong isang gabi, so that is Sabat. Patapos ang Sabat kasi mag-uumaga. Around 2 o'clock yun. Ako ay biglang nagising.
parang inuga ng todo-todo yung hinihigaan ko. So ako talaga'y napabalikwas at dali-dali kong pinuntahan si Bro June. Sabi ko sa kanya, Bro June, anong oras ka natulog kagabi? Sabi niya, 11:45. Then ang sunod kong tanong is, kaya mo bang mag-drive? Sabi niya, oo, kaya ko. So sabi ko sa kanya, tara, kailangan nating tumakbo agad papunta doon sa Kasili. Dahil may importante akong aayusin at may revelation sa akin. Ganyan naman lagi yan. Pag merong madaling araw. At pagdating namin doon, bago pala kami umalis, tinawagan ko ng isang katiwala natin doon. Sabi ko sa kanya, ipaghanda mo ako ng insenso. Which is pagdating namin doon, nakahanda na. At pagdating namin sa location, na-reveal sa akin na kailangan i-adjust yung location ng templo. Yung una kasing itinuro ko noon, sabi ko dito, ay ayon lamang sa sarili kong analysis, sarili kong kaalaman, sarili kong desisyon. Pero salamat sa Aba dahil ipinaalam niya sa akin na kailangan ko palang iurong ang kalalagyan ng templo. So sa lokasyon na nag-bow down ako, bandang alas 4 yun o hindi pa nag-alas 4, sabi ko, instruction ko kay Bro Mark, itong niluhuran ko na ito, kung saan ako nag-bow down, kung saan ako nagsunog ng insenso, lagyan niyo ito ng bakod na walang pwedeng pumasok kahit hayop. At tandaan na ninyo ito, dahil ito ang lugar na nakareserba para sa Ark of the Covenant. The Holy of Holies. At i-adjust ang location ng temple. So, ang atin pong templo sa ayaw at sa gusto ng mga kaaway ay babangon at babangon yan. So, ang nakakagulat lang sa mga pangyayari, dahil nung matapos yung pagtuturo ko kung saan lalagay, sinabi sa akin ni Mark na yan po ang lugar na isinasuggest ng mga architects ng Palafox kung saan dapat lumagpak yung templo. Kaya lang hindi namin alam kung paano sasabihin sa'yo, baka isipin mo na pinangungunahan ka namin. So hindi nila masabi-sabi sa akin, hindi nila mabanggit-banggit sa akin, pero si Aba na ang gumawa ng paraan para malaman ko at maituro ko ng eksakto. So marami pong pangyayari sa atin na ganyan. Kaya ngayon, ang hiling ko sa inyong lahat ay magpakatatag kayo, lalo na yung mga nasa tribo. Dahil darating ang mga organisasyon, sila ay nagpaparehistro ngayon sa SEC. Nagpaparehistro sila para kunwari legal at lilituhin ang mga tribo na sumama sa kanila. Matagal na pong ginagamit ang mga tribo nitong iba't ibang NGO, iba't ibang foundation na hindi naman talaga hangad na kayo ay tulungan na makabangon. Bagkus ginagamit lamang kayo upang magamit ang inyong mga ancestral domain. Yan po ang totoo sa gawain nitong mga nagkukunwaring organisasyon, mga foundation, mga NGO. Taliwas po yan sa nais naming mangyari. In fact, kung luluubin ng Aba sa mas lalong madaling panahon, gusto nating maisaayos yung kalagayan ng mga tribo. Lalo na sa aspeto ng pagsamba at pagsunod sa covenant. Ilang siglo na, ilang century na ang nakalipas. Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang sitwasyon ng mga tribo. Ang dami ng organisasyon na pumunta, ang dami ng mga foundations na pumunta,
ganyan pa rin ang sitwasyon. Unti-unting nalulusaw ang ancestral lands ninyo. Unti-unting nawawala ang ancestral domain ninyo. Ang problema kasi hindi kayang labanan ng isang tribo ang mga pumapasok. Mangyayari lamang ang totoong pagtatanggol ninyo kung magkakaisa sa iisang kingdom. Kung magkikaisa ang lahat ng tribo, iisang kingdom, malakas tayo. So, yan po mga kapatid, ang mensahe na nais ko lang iparating sa inyo at ibigay ko ang floor sa ating mahal na Prime Minister and maybe you can proceed sa inyong question. Maraming salamat at pagpalain kayong lahat.